Kumusta mga kalakas? Nandito tayo ngayon sa Bulua Bus Terminal. Isang mainit na tanghaling tapat tayo ngayon. By the way, lakas na lang ang tawagan natin kasi Max naman ang pangalan ko. Mahina pa ang channel ko pero malakas kayo sa akin. Kanina pa ako paikot-ikot ito, kaya napansin ko na kakonti lang ang mga pasahero ng mga bus ngayon. Pupunta ako ngayon sa BIR upang mag-verify sa aking tax identification number or TIN. Kalalabas ko lang sa BIR at nakuha ko na ang aking TIN. Hanggang dito na lang tayo kalakas at maraming salamat sa inyong panonood. Thanks. God bless you all.